What's up YouTube? So ngayon pauwi na si Brian galing sa Qatar. After 1 year umuwi siya. So dadalhin natin siya sa Orange Bucket. Medyo trending to na kainan dito sa may Newport City. Medyo malapit siya sa airport. So ngayon titingnan natin kung masarap ba talaga doon. Kasi sobrang trending niya sa TikTok na parang hindi mo talaga siya kayang tiisin. Pero bago lahat, syempre dito sa channel natin, check muna natin yung mga comments. So sa nakita ko, 3 stars lang siya. Pero nakakapagtaka kasi sobrang trending niya tsaka mukha siyang masarap talaga. Kaya parang nakaka-curious, bakit napakababa nung rating para sa idea niya na mukhang masarap din naman talaga. So ngayon, tingnan natin mga comments bakit sila 3 star lang. So simulan natin sa unang comment tulad ng sabi ni Syed Qasim. I would have given 5 star for the interior aesthetics. I love, so welcoming. But I'm quite disappointed of the food presentation. The rice was served in disposable cup, and the plates and the bowls were plastic, and the spoon and stains in the fingerprints. But the food is good. Still grateful. Staff were very accommodating. So ito yung comment niya kagad. Binawasan niya lang naman yung syempre yung star niya dahil daw yung mga plates tsaka yung mga utensils niya nasa plastic lang na kaya nabawasan yung stars niya. Pero yung masarap naman yung pagkain, so okay naman tong comment na to. 4 stars ang binigay niya. So another high star rating, so 5 stars to. Ang sabi dito, delicious. The only downside is it's pricier. You also either need to go before they open 11 AM or call for reservation only for 10 people and up. This is jam-packed. So malaman natin ang totoo. So tulad nito sa comment na to, medyo pricey daw. Yung jam-packed nga yung tao kasi nakikita nga natin sa mga social media na mukha talaga siyang masarap. Tsaka yun nga, dahil sa trending siya, sobrang dami nagpupunta. Yun na naman ang comment ni AJ Peña is medyo mahal din talaga. So tapos na tayo sa mga 4 star tsaka 5 star na rating. Punta naman tayo sa 1 star kung ano yung mga reklamo nila. So we've been here 11 AM and I guess they also accept online orders despite having backed up kitchen. It is now 12:30 and we've got our iced tea and water an hour ago. So isang oras na sila nag-aantay. Very slow and poor service. So yun nga, slow daw, poor service, yun din yung sinabi kanina na nagja-jump pack siguro dahil sa dami ng tao. So tignan natin uli yung isa pang 1 star na review. Sabi naman dito ni Fernando, today we got a bad experience as we are about to eat my sister's grad. Dahil sa sobrang haba ng comment ni Fernando, dito na tayo sa short version. Felt like we got scammed for showing a price then getting surprised but how much separate fees are without even feeling those prices are right. So yung comment niya dito, yung sinasabi niya is medyo mahal daw talaga. Pangalawang comment nata siya or pangatlo na nagsabi na medyo mahal. So tignan natin yung kasunod na comment na 1 star. Sabi naman ni Paulo, you're paying for the location, quite expensive, not worth it. Waited for 45 minutes and the oil was way too much for the serving. Matabang and konti yung serving for the price. There's an ongoing Citibank promo for 20% and didn't honor it. We disputed but only gave us 70% discount. Kakaiba yun kasi syempre ba't din nila in-honor, parang naka-tie up sa kanila yun. Medyo weird. Tapos ang comment niya dito is yung oil daw is way too much for the serving. So yan din, ko-confirm din natin yan mamaya. Tignan natin kung masyado ba talagang oily. Yun nga, expensive daw and not worth it. Yan na naman tayo sa expensive. Gaano ba kamahal to? So doon na tayo sa kasunod na 1 star comment. Sabi ni Arimad, the food was really good but the waiting time is unreasonable. Other customers even left without getting their order. Almost 2 hours before serving our food. Wow, 2 hours. So, hello, may ginagawa rin po yung mga guest nyo. So sabi nga niya na may nauuna daw sa kanila, no? Kahit nakakarating lang. We started to lose our patience and ask for follow-up. 2 hours pa naman eh. More likely, hindi lang sa kanila nangyayari to kasi parang ang daming comment ng mabagal daw. So based sa mga comment na to, makikita nyo naman siguro ang number 1 na complaint dito is yung price. Pangalawa, yung tagal ng serving. Hindi ko alam kung sa dami ng tao or sa mabagal ba talaga sila. Pero sa price naman, medyo acceptable kasi medyo malapit sila sa airport. Baka ganun talaga yung strategy nila. So ngayon, huwag na natin patagalin, puntahan natin para malaman natin yung totoo. Oh my God! What? Oh my God! Gago, nagbuka ako maliit. Tama. Mamait ka konti. Kaya tawag naman. Ano malaki yan? Ha? Diyon. Tara. Iwa. Wait lang. Diyan marunong ito, Dave. Tangin ang hina nito sa sasakyan mo. Dapat may kumukuha ng bagahe pag ganti. Masaan yung naman. Sige. Bibidyo ako eh. Heavy roll yan. Nakawa! Kung matamaan yung ano. Pektura. Sabay sulog na na. Kung saan yung kasakyanan, gagamay ba nila sa mga bagahilan? Sa likod o. Gago, pwede mo mag-gaffin dito? Arte lang. Kanina pa ako doon eh, putang ilang taga. Anyway, siguro mga 30 minutes kami nag-aantay dito. Medyo matagal pala yung serving dito sa Orange Bucket. Nga pa na tilan namin tao. Sasabi sana rin, habang nasa atin yung posisyon. Lahat yan waiting. Kasi parang doon lang nila niluluto pagka nag-order ka. So medyo matagal. Kailangan ko ng tukan. Pag-clear ka lahat. So, 1 hour kami bago nakaupo dito. Tapos ang masama dito, pagpunta namin dito, eh hindi pa pala luto yung in-order namin. Kumbaga wala pang kaantay pa kayo ulit. Kaya medyo disappointing. Sa nakikita ko, kulang na kulang dito yung tao. As in, iilan lang yung makikita mong waiter tapos yung employee. Nakapagtaka lang kasi ganito yung income, ganito kamahal, pero konti yung employee. So hindi siya normal, lalo na pagka service kasi nagkulang, minsan hindi ka talaga babalik eh, diba? So tulad nito, 1 hour waiting tapos hindi pa ready yung food. Medyo disappointing. Pero para sa akin, kung nagpapalitan dito ng mas mabilis, siguro mas kikita sila. Alam mo yun, yung approach mo dapat sa business is magdadagdag ka ng mas maraming tao kung gusto mong mas kumita. Hindi yung titipirin mo ng ganito, titipirin mo ng ganyan, titipirin mo ng ganyan para may maitabi kayo. Maling-mali yun. Yung approach mo sa business is additional na tao lagi pag gusto mong mas kumita. Okay? Sa akin masyadong malaki yung arms ko eh. Nalamunit na. Ay, gagawin ko to. Wala. Okay. Stupid. Okay. Okay na. Pagkain na lang kulang. Sige. So hi guys, ano masasabi mo dun sa pag-aantay, Bryce? Magto 2 hours na. So, ito yung mga problema sa mga negosyo dito sa Pilipinas. Mas maraming waiting time sa table kaysa eating time. Nag-aantay yung tao kaysa kumakain yung tao. Whereas kung kumakain na yung tao, kumikita na sila. Huwag ginagawang libangan ng katangahan. Diba? So nangyayari, pagka mabilis kasi yung shifting or pagpapalit ng mga kumakain, mas kumikita kayo, almost double yung profit nyo. Kasi babalik-balikan kayo. Pero kung ganito na nag-antay na kayo sa labas, tapos pag-upo nyo, mag-aantay uli kayo. Tulad niyan, magtutuwar sa amin nag-aantay, wala pa rin yung pagkain. Kumbaga, 2 hours nang walang kumakain dito sa table na to. Nuggets nyo? So yun yung talon-talo nila dito. So walang kwenta yung mag-order nung sa labas? Hindi sir, balik kasi nag-order advance order, pero hindi ko ibig sabihin na advance order. Advance na lulutuin. Balik pag upo ka lang po na doon ka lang mag-start yung panabaluan. Dapat yun, sir, sinilin mo sa labas, wala ko gawin yung kaya taman. Mas maganda, di ba? Karero naman, anong sense nung kikita rin naman kayo? Babayaran mo naman. At least nakabilis ka. Mas makakonti lang yung time namin dito. So, may crab, shrimp, tahong. Ano tawag dito, Dave? Scallops. Scallops. Yan. Ano ba meron dito? Itlog ng dragon. So, kukuha tayo sila alin. May mga gulay, oh. Yung gulay, pakainin ko si Ridig niyan. Ridig, kumain ka ng gulay. Payat-payat mo eh. So yan guys. May kanin mo na ba? Init. Ang init. Dapat cotton yung gloves. At limang kanin ko. Limang kanin. Limang kanin. Kahit gano'ng katagal, masarap pa rin. Masarap. Magic. Ito, may sauce oh. Mmm, look at that. Sausawan. Ayun. I judge. Order. Dago pa tawag na order yan. Order. Yung limang kanin, please. Ganun din. Uy, may lobster. What? Ito. Ano to? Lobster na maliit? Or shrimp? Lobster ata to. Ano ba ito? Abray, sulit. Champion. Masarap. Mali lang yung business style nila. Tiyan mo nilabas. Okay. Ang dami nag-aantay. Yeah. Tapos ang dami nakaupo sa loob na nag-aantay pa rin ng pagkain. Yeah. Nakahang yung table. So yung table sa loob, nagiging waiting area. Table sa labas, nagiging waiting area. Mali yung sistema. So mali yung sistema. Sobrang sulit yan ah. Yun nga, tulad ng sabi ni Brian, masarap sana siya. Okay na okay siya, lalo na yung sabaw, sobrang sarap. Grabe, hindi mo makakalimutan. What's up guys? So, galing na tayo doon sa restaurant ng Orange Bucket. Siyempre, i-cover natin yung mga comments kanina yun na tinignan natin, no? Tinignan ko mabuti at saka in-observe ko sila para confirm natin kung ano yung mga comment, yung mga good comments at saka syempre yung mga bad comments, maka-confirm din natin. So simulan natin yung tungkol sa taste. Sa mga nakita natin dun sa comments, yung taste okay lang daw, ganyan, wala daw special, tapos madalas daw masyadong oily. So napansin ko dun, para sa akin, kung pupunta ka talaga dun, hindi ka magpapaka-healthy, ano? Para sa akin, okay naman yung oil na na-enjoy ko siya, pinangsabaw ko nga sa kahanin. Sa taste, ang masasabi ko dun ay sobrang sarap talaga niya. Enough yun para mapabalik ka, no? Kahit na mahaba yung waiting time. Pero pag-isipan ko siguro na bumalik dun. Ngayon, syempre, focus muna natin yun yung taste. Nagustuhan ko yung mga, lalo na yung crabs at saka yung lobster, gustong-gusto ko siya. Yung lasa nung mga sausawan nila talagang bagay na bagay dun sa kinakain mo. Tapos yun nga, halata nyo naman siguro na kaya Cajun yung nakalagay talaga sa restaurant nila kasi yun yung pinaka mainly na flavor nila. So, powder yun na nilalagay daw sa sauce. At sila na may alam kung paano nila ginagawa totally yung pinaka-sauce nila. Malasang malasa yung sauce. Na-enjoy ko talaga. Ang dami ko sobra nakain. Actually, kung kaya ko lang kumain pa ng mas marami. Alam mo yun, naubos na lang talaga yung dalawa namin in-order dun. Sa seafood nila, nag-enjoy ako. Buti lang hindi kami umorder ng iba yung mga chicken-chicken. Kasi dun pa lang sa seafood, sobrang busog na namin. Though, ang in-order naman namin para talaga sa 8 tao. Kaya, yung 4 na bitin pa nga sa amin, kaya kumuha pa kami dun sa side ng mga babae kasi mahina sila kumain. So ang isang pinansin ko dun yung service nila, okay naman yung service, maliban lang dun sa mahabang waiting time. Syempre yung service nila napaka respectful nila. So yun yung nagustuhan ko sa nila, kahit na medyo kinompronta sila ni Brian sa style nila or sa service nila na mahabang waiting time nga, no? Naging respectful naman sila talaga. So sa service okay din naman, wala naman akong complain doon. So ang susunod ay laging kino-complain la yung price. So kailangan niyo intindihin na yung location la ay nasa Newport area. So parang BGC yun na malapit-lapit sa airport, no. Napakaganda ng area, na picture-picture kami doon. Meron talagang ganun na area na medyo pricey, lalong-lalo na medyo malapit sila sa airport. Ngayon, nag-order kami ng 2 buckets worth. Ang para sa 4 is 2,700. So, kinuha namin yung pinaka-maximum nila, yung pinaka-malaki nilang bucket. Feeling namin, okay lang naman. Tama lang naman yung price. Hindi naman kami ganun ka namamahalan sa price niya, sa value na nakukuha mo. Though, kaya mo siyang lutuin sa bahay. Pero, yun nga yung binabayaran mo din yung service to be served. Tapos, makakain ng hindi mo pa niluluto na pagkain, ano. So, ang pinaka number 1 na laging nagpapababa pa ng rating nila at laging number 1 na reklamo sa kanila ay yung waiting time. Na-confirm din namin na 1 hour to 2 hours nga. So, nangyari, nakita nyo naman siguro na nag-aantay kami 1 hour sa labas kahit na may mga tao sa loob na hindi rin kumakain, nag-aantay din sila sa kakainin nila. So, ngayon pagpasok namin, akala naman namin luto na yung kakainin namin kasi syempre nag-advance order na nga, no. Ngayon malaman-laman namin doon pa lang may start lutuin kung kailan nakaupo ka kasi daw kinonfronta sila ni Brian at tinanong kung bakit. Ang sabi nila dahil daw baka takbuhan sila. So doon kami nagtataka kasi pare-pareho lang naman ang order yung tao, madalas yung bucket lang, so pwede mong ipagluto ng sabay-sabay yun tapos i-portion mo na lang siya, no. Tapos pwede nyo rin na may paraan din na iba doon, pwede nyo rin hingian ng full payment para sure na kahit na umalis sila or hindi sila tumuloy sa pagkain ay bayad na sila, hindi na sayang yung ingredients niya or pati na rin yung oras niya. So yun na nga, 2 hours kami nag-aantay doon sa labas tsaka doon sa loob. Sa labas yung upuan, as in, hindi na siya nakakainan kasi yung mga waiting na sa labas na. Partida na sa pang-4 pa lang kami sa pila. Paano pa kaya yung pang-10, di ba? Ngayon, wala silang ginawang paraan. Wala man lang kinuha yung number, tapos the next, pagka pwede nang bumalik. Pero hindi ko rin na-try yung reservation sa online. Pero mukhang ganun din yung ending na mag-aantay rin kayo ng 1 oras kasi doon pa nga lang lulutuin yung pinaka-kakainin nyo pag nakaupo kayo. Napaka-sarap sana, okay lang naman yung price. Tapos yung service okay, napaka-respectable nila. Pero hindi ako babalik doon dahil syempre ayoko mag-antay ng 2 hours. Ikaw as business, kailangan mo rin respetuhin yung oras ng customers mo, no? Yun nga, 2 oras ng time nila, tapos kakain ba sila? So, 3 oras kailangan na ilaan para lang matikman yung pagkain nyo. Na nagbabayad din naman sila ng premium para din. So, para sa akin guys, tapat lang to or sapat lang yung 3 star out of 5 sa kanila. Para sa akin, actually, 2 star lang out of 5 yung gusto ko ibigay sa kanila. Pero yun nga, 3 out of 5 yung rating sa kanila ng taong bayan. Dahil din, dun sa pinakita nilang waiting time, no? Sobrang deal breaker nun. Hindi lang naman para sa customers yung mas bumilis yung service nyo. Kundi para sa inyo na rin, para mas dumami yung kita nyo. Ngayon para sa akin, tingin ko dapat silipin nila yung management. Tignan nila kung ano yung maitatama nila. Maraming paraan eh. Kasi kami, personally, nagkaroon kami ng restaurant. Tapos, sa nakikita ko na yung delay talaga is yung konti yung tao. na nagluluto, tsaka yung kung paano pinosisyon or binuo yung kitchen. So, yun lang yung para sa akin, guys. Nirate yung Orange Bucket ng 2 out of 5. Hindi ako babalik doon kasi ayaw ko mag-antay ng 2 hours. Siguro babalik at babalik ako doon kung may tama na yung waiting time. Siguro babalik ako doon pagka okay na. Pero para sa akin, guys, kailangan nyo pa rin pumunta doon para lang may experience nyo. Lalo na kung kasama nyo yung mga kaibigan nyo na alam niyo may time kayo para magkwentuhan, para hindi kayo maboring. Worth it din naman na i-try nyo at least once kasi napakasarap din talaga, tsaka mag-enjoy kayo. So guys, hindi ko na papahabain yung video. Maraming salamat sa panonood at sana mag-like kayo and subscribe sa vlog. Mag-comment kayo sa baba kung nasubukan nyo na ba to, kung nabighani ba kayo dun sa mga TikTok nila. At sana mapansin din nila yung vlog na to para lang din may tama nila or marinig yung mga concerns ng tao. Kasi tingin ko talaga sila yung mag-benefit kung papabilisin nila yung waiting time.